Today we are celebrating the feast of the two apostles of Jesus Christ. Ang mga pangalan ay si Simon at ang isa ay si Jude. No? May mga kapangalan kasi ito sila sa iba ding mga apostoles. No? Si Simon, mayroon ding Simon Peter, but this one is the other Simon. And he is called of the Zealot party, no? To differentiate him from Simon Peter, no? The head of the apostles. And si Jude naman, para magkaroon ng distinction kay Judas Iscariot, no? Judas, the son of Alphaeus, no? Naging, paano naging magkasama itong dalawa na ito? Pero siguro dahil pareho sila na martyrs, no? And they joined each other in their preaching ministry in Persia, no? So siguro yan kaya pinagsama na lang siguro sila na dalawa sa kanilang kapistahan ngayon ng mga apostoles. They were all martyred, no? Although si Saint Basil nagsabi na yung isa ay he just died peacefully in the city of Edessa. At ang ating tradition calls them to be martyrs because of faith. No? So ang dalawa na apostoles na ito ngayon na ang kapistahan ay pinaggugunita natin. We are celebrating their feast day today on the 28th day of October, no, para magunita natin. The gospel ay hindi masyadong nagbibigay ng report, no, about these two apostles, no, except na nalaman kong sabihin na si Jesus ay nagtawag ng kanyang mga apostoles at ang kanilang pangalan ay nakasama sa lista ng mga 12 apostles. Si Simon from the Zealot party, of course, he has been zealous for the Lord, no? He was crying for independence from the Roman occupation. But siguro Zealot because he is also zealous for Israel, no, to be converted to the Lord, no. And because of his zeal din siguro na nakapag-preach siya, no, ng kingdom of God, no, when during his lifetime, no. So naging martyr ito si Simon, medyo hindi ano ang pagka-martyr niya because ang kanyang simbolo ng kanyang statue, no, pag makita natin may kasamang lagari, no. So he was pierced by the tooth, no, the teeth of the no, the lagari, no. Yan ang kanyang pagka-martyr, no. Basta na martyr siya, no, kasama ang lagari, no. At si Simon, si Jude naman of the son of Clopas daw ito, no? Parang related to Joseph, no? Kaya pinsan daw sila ni Jesus, no? And may account tungkol sa kanya about during the last supper that tinanong niya si Jesus, Lord, no, why is it that you only reveal yourself to us and not to the world? At ang sagot ni Jesus, I'm revealing myself to you for those who love me, so that me and the Father will come to Him and we will dwell in Him because they love me, no? And if they love me, no, we will dwell in them, no. Siguro ito din ang ating pagninilayan, no, that una, kung ikaw ay apostoles, no, you've been chosen to be the inner circle of Jesus, no, that the life, no, of God, no, is being shared to you. You have been chosen by the Lord, no. It has been a privilege to be chosen by the Lord to be His apostles. And the merits of holiness of life, no, ay binigay sa iyo ng Diyos, no, upang mamuhay, no, na may kabanalan sa iyong buhay at maging example para sa
ibang mga tao na to be the foundation of the Church of God, no? And ito ang yung lista palagi pag pumunta ka sa mga simbahan ng mga Katoliko na simbahan, no? Kasama ang pangalan mo dun sa 12 pillars of the church, no? Mga 12 apostles of Jesus. At ano naman ang implication nito para sa ating buhay, no? That in as much as the Lord has called these people to be the pillars of the church, the Lord continues to call us today. Una, for the life of holiness, no, na magiging pillar din, no, ng ating buhay pananampalataya, no, at maging simbolo ng patuloy na pagkalinga ng Diyos sa kanyang sambayanan, no. When there are still people, no, who continue to live the message of salvation in our life. At patuloy pa rin nating ina-assure ang ating sarili that God continues to live with us. Ang Diyos ay patuloy pa rin, no, na nananahan sa atin at patuloy na nagpapadala, no, nagsasagawa, nag-uutos ng mga tao upang isabuhay ang mensahe ng kaligtasan. And this message is also true to us, no, in our following of the Lord today. Malay mo, ikaw pa rin ay naataasan pa rin, no? Pinili ka ng Diyos, hinirang mula sa kanyang sambayanan upang patuloy na isabuhay ang mensahe ng balita ng kaligtasan. That God continues to love His people through you. And ikaw na nagdadala ng kanyang pangalan at nagsasabuhay ng kanyang mensahe ng kaligtasan, God continues to love us through you. No? So it is a privilege para sa ating lahat na isabuhay ang mensahe ng Diyos, no? Sa kung ano man ang ating katayuan sa buhay and whatever mission na ating ginagampanan sa ating buhay. No? Sa pagsasagawa natin ito, we are together with the Lord, and it is still a privilege para sa atin na mamuhay ng may kabanalan at mamuhay bilang mga Kristiyano. Kristiyano pa rin tayo hanggang ngayon at isinasagawa kung ano ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. So it is a privilege pa rin para sa ating buhay because God continues to heal us. God continues to save us today in our life through our own personal mission in this life. So, akong mga haligi, itong mga apostoles na ito, siguro nandyan tayo sa taas lang ng konti ng haligi o kaya sa building o kaya sa isang sa bubong o kung saan-saan man na naging parte ng isang building, naging parte ng body of Jesus na nagsisiwalat ng mabuting balita ng kaligtasan. God continues to trust in us. So that is why, no, ang ating pagsasagawa ng ating mission sa buhay ay isang pakikibahagi sa panawagan ng Diyos sa ating buhay. No? And secondly, hindi maging madali maging magampanan itong mission natin sa ating buhay. O, itong si Simon, no, nilagari ang kanyang katawan. Si Jude naman, no, siya ay ang kanyang mga words, no, na pwede nating pagninilayan, no, na makapag-inspire sa atin that God continues to dwell in our life, no. So yan din ating gagawin in as much as God wants to be with us, no. Huwag nating ilayo ang ating sarili. Let our following of Jesus maging foundation din o maging inspiration sa ibang mga tao upang i-reject ang kasalanan, upang isabuhay ang mensahe ng balita, ng mabuting balita ng kaligtasan, at higit sa lahat, we continue to love the Lord through our own lives. No? We offer Him all our intention or our desires, all the best that we can do in this life, no? Kung ano man ang mga misyon natin sa ating buhay na nagdadala at nagdudulot ng kaligtasan para sa lahat, no? Hindi man tayo maging martir siguro, at least nabubuhay tayo na naging faithful sa Diyos sa ating pang-araw-araw na isinasagawa, no? At hindi man tayo magiging apostles, but we continue to love the Lord in our life. And for us, it is
an inspiration at it is a message para sa ating lahat na naniniwala pa rin sa Diyos, na sa hamak ng ating ginagawa at with all the temptations that we encounter every day, with all the hardship, the fatigue of daily life, there is still love na nangibabaw sa ating buhay. So huwag nating isaalang-alang kung ano man ang ating mission sa buhay at what we can do for God in this life, because they are actually participation in the saving work of God. And in that way, it is God who continues to work in our lives. So today, with this, we remember these beloved apostles of Jesus Christ. No, kahit na kung minsan silent ang scripture dito sa kanila, but hindi silent ang pagmamahal sa Diyos, hindi silent ang pagmamahal ng Diyos na nakapagdudulot ng buhay at kaligtasan para sa lahat. May God continue to inspire us to follow Him and to become a good witness of Him habang patuloy tayong nagre-reflect dito sa buhay ng kanyang mga apostoles. May God bless us all.